Okay, ito yung parking. Lalakad lang tayo ng konti. Konting lakad lang. Ayan o. Liwanag o. Ganda. Liwanag. There. Ako balo. Ating ko rin palang wallet. Takaling mong kaya. Kipabeli ka. So yun na. Tinawag-chat. Squishy siya. Ano dito ang pagkain na pag-down dito? Oo. Tinaman natin ang Gcash ka na. Ayaw, siguro. Ganda dito. Ay, bless tayo kay Lola. Ayan, Last glad po. May tangkayan mo ka, Lola. Tingnan mo ako, bahay-bahay lang lahat. Yung mga birds. Hindi ko kaya ilaw. Ha? Hindi ko ilaw. Sige. Ay, hindi. Baka makamsay ako. Quick, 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 quick. Bird sanctuary na yan. Ano, egg, ano yun? Ganda oh. May ano pa dun oh. May wishing well pa dito. Hello, Shake. Say hi to the vlog. Nag-hi ka na ngayon ah. Dati, ngayon ko. Ganda pala dito pag umaga. JMK ito. JMK. Happy birthday. Hello. Happy Valentine's. Happy birthday. Nacho ne palit ko. Magas kayo. Happy birthday!